Game? Okay, game. Ano-ano yung mga lugar sa Pilipinas na di mo malilimutan? Naku, mahirap ata yung tanong na yan dahil sa dinabi-dabi ba naman na napuntahan ko. Sa dami ng nakita ko, mukhang nga mapapaisip ako niyan kung ano nga ba yung mga lugar na yon. Pero sige, ikukwento ko na lang. Sa tinagal-tagal ko nang ginawa ang magmotor paikot sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas, para bang hindi nauubos at patuloy pa rin tayong nakakatuklas ng lugar na halos hindi pa nakikita ng karamihan. Binubuo ba naman tayo ng 82 mga probinsya at libu-libong mga isla na kinabibilangan ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ewan ko na lang kung maubusan pa kayo ng lugar na pwedeng puntahan. Yung bang pakiramdam na magiging dayuhan ka sa sarili mong bayan at bigla mong itatanong sa sarili mo na, meron palang ganito sa Pilipinas? Simulan natin ang kwento dito sa Cordillera Mountain Province. Enero ng taong ito, nag-rides kami ni Capo Unico para balikan ang parehas naming paborito dito sa hilagang parte ng Luzon. Ano pa nga ba kundi ang Cordillera Mountain Province. Kaya ang plano, mula sa Ilocos Sur ay babiyahe kami patungong Abra. Pero syempre, bago magsimula, dumaan muna kami sa sikat na pansitan dito sa Bangged. Bagnet po yan. Wow! Sasalinan ni nanay ng pansit Mickey. Ayan. Yung pansit Mickey, umaga, tanghali, gabi kinakain ay. Lalo na sa merienda, sir. Sa murang halaga, mabubusog talaga kayo dito. At pag nagtanong ka kung ano ang sikat na pagkain dito sa Abra, siguradong sasabihin sa inyo na pansit Mickey. Pagkatapos kumain ay nadaanan ulit natin itong pinakamahabang tulay dito sa Abra, ang Don Mariano Marcos Bridge. No school, no. No school, no. No school, no. Napansin mo din ba? Iba na ang kulay ng tulay. Mula sa dating kulay na pula, ngayon ay kulay asul na siya. Pupuntahan sana namin yung Kaparkan Falls pero nakasalubong namin yung dalawang foreigner. Wala daw tubig yung talon. Alright! Ganda ng adventure nila. Hello? Yeah! No water! Sumagot ako kaya bigla na lang ako napa-English. Yeah, we're going to... Okay. Thank you. Kaya napagdesisyonan na namin na dumiretso sa Apaw Rolling Hills. Akyatin natin to! Ang sarap naman ng ganito. Ito ba? Alright. Boom! Ang ganda! Kamusta? Dahil ka po, sobrang saya ko dahil nasakyan ko ng personal sa aking mga mata. Matagal ko na pinapangarap na makita itong Apaw Rolling Hills. Grabe,
Natutuwa naman ako dahil natuwa si Capo Unico sa ating pagpasyal natin sa kanya sa Rolling Hills. Pero dahil nandito na siya, hayaan niyang sumunod siya sa atin. Sakto palubog na yung araw ng mga oras na ito. Para bang nakikisama ang pagkakataon dahil akalain mo yun. Isang paraiso yung kinalalagyan namin. Tapos sinabayan pa ito ng golden sunset sa lugar. Grabe! Wow! At dahil pauwi na tayo, i-enjoy natin tong paglubog ng araw dito sa Apaw Rolling Hills! Woohoo! Ang ganda dito! Of those you called according to your purpose for the good. Of those you called according to your plan and for the good. Grabe, ang ganda ng timing namin. At ang ganda talaga ng lugar na ito. Of those you called according to your plan. When you are working for the good. You are working. Pagkatapos namin sa Abra ay umakyat na kami sa Kalinga. Bala kasi naming puntahan si Apo Wang O dun sa may Tinglayan. Sa bungad pa lamang sinalubong na kami ng malamig na hangin at yung mga ulap na tila ba'y halos abot kamay na namin. Sa rutang tinatahak namin, napakaraming kurbada dito na halos magsasawa kayo kakaliko. Kung first time nyo itong dadaanan, kailangan nyong mag-ingat dahil yung dadaanan ninyo, kung hindi off-road, nasa gilid na kayo ng bangin, kaya napakadelikado. Inabutan na kami ng hapon sa Tinglayan kaya napagdesisyonan na namin na doon na kami matulog sa Tattoo Village. Magkano po yung homestay, Nay? 350 per head, tapos may kuryente. Dahil overnight yung gagawin namin, 1.5 yung tour guide namin. Tapos day tour 1,000. 1.5, dalawa na kami ni Capo Unico. Tapos 350 per head. So 700, so balit 2-2 na kasi mag-homestay kami. Doon namin nakita yung tinatawag nilang tramline kung saan dito nila sinasakay ang mga produkto o kalakal papunta sa village o pabalik sa mismong mainland. Nung naging okay na ang lahat, agad na kaming nag-trek paakyat. Kung first time yung aakyatin itong Tattoo Village dito sa may Tinglayan, Kalinga, siguradong hihingalin kayo sa tarik ng kanilang lugar. Kinabukasan, nag-cruise ulit ang aming landas ni Apo Wang Od. Magandang umaga po. Ito na yung bahay niya. Yan. So dito sa mismong lugar na to, nagaganap yung pambabatok. At katulad pa rin ng dati, muli ako nagpatato sa kanya ng kanyang signature design. Ito yung 3 dot. At ayan, tapos na mga kapo. Magpa-picture ulit tayo. 1, 2, 3. Ngayong taon marami din tayong bagong rutang nadaanan. Natatandaan ko nung bumiyahe kami kasama ang Philippine Motorcycle Tourism at nagmotor kami mula Batangas Port hanggang makarating kami sa probinsya ng Cebu. Alright, nandito na tayo sa Port of Batangas. Sa rutang ginawa namin, rekta tawid na kami Pakatiklan. Di na kami dumaan sa Mindoro pero nagstay naman kami sa pamosong Boracay Island. Katulad ng karamihan sa mga turista, naglalakad din kami sa dalampasigan sabay sabi na lang ng
At syempre, ang pinaka-inaabangan na ng lahat dito sa isla ay malapit nyo nang masaksihan. Kanya-kanya na kaming pwesto at ang mga turista para sa inaabangang golden hour sunset dito sa Boracay Island. Yung rutang ginawa namin mula Katiklan hanggang doon sa may Iloilo, yun yung masasabi kong isa sa mahabang biyahe na nagawa namin. Halos sa 7 oras ata kami nagmotor noon at sa pagkakatanda ko bago kami umabot sa mismong Kalibo Aklan, biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. At yung best part doon para sa akin, kung iniisip nyo na gumilid kami para huminto at magpatila ng ulan, syempre pinagpatuloy namin yung aming pagmumotor at sinagupa namin yung malakas na ulan. Magagabi na nung nakarating kami sa Iloilo, agad kaming sinalubong ng mga local motovloggers at maniniyot. Grabe yung pagsalubong sa amin, lalo na yung grupo nila Sir Levs na di ko malilimutan. Nung gabi din palang iyon, naabutan ko nag-e-ensayo yung mga kabataan na lalahok sa festival parade para sa Dinagyang Festival. Sayang din na namin ito mapapanood kasi kinabukasan agad kaming tutulak papuntang Dumangas Port para tumawid sa Bacolod City naman. Naging hamon sa amin nung umaga sa Iloilo. Di namin kasi inakala na tatapat kami sa mismong araw ng Dinagyang Festival. Araw ng linggo nun at maraming mga kalsada ang nakasarado. Naalala ko, paikot-ikot na kami sa mismong syudad ng Iloilo dahil medyo naghahabol kami sa Roro, pero nakaabot naman kami at nakatawid papuntang Bacolod. Pagdaong namin sa mismong puerto, nakakatuwa dahil sinalubong kaagad kami ni Buhay Rider PH. Kumain muna kami ng lunch sabay-sabay bago kami magpatuloy sa aming ride. Sa Negros Occidental, ang pinakamagandang madadaanan nyo doon, for sure mag-agree kayo lahat sa sasabihin ko dahil favorite ko talaga, madalas dinadaanan ko yung Don Salvador Benedicto. Yung pinaka-favorite spot ko, isa sa mga raiding haven dito sa Negros Occidental. We are so blessed dahil nakapagmotor tayo sa mga ganitong klaseng kagagandang kalsada. Ito yung nagbibigay sa amin ng kapayapaan na nagbibigay sa aming mga rider ng kakaibang kasiyahan. Ito ang Don Salvador Benedicto, ang summer capital ng Negros Occidental. Makailang beses na din akong nakadaan dito at pag na-timingan nyo yung klima dito na malaatok benggit sa sobrang lamig, talagang ma-e-enjoy kayo panigurado. Sa lamig ng DSB, sigurado maghahanap kayo ng mapagkakapihan. Mamimili na lang kayo kung saan nyo gustong huminto, pero lahat iyon panalo. Nung mga oras na yon, dun kami nagkape sa mismong kubo ni Maria. Papalagpasin ba natin to? Okay, syempre, pag-usapang kape ay sigurado, titikman natin yan. Balita ko, masarap daw ang kape at libre. Totoo po ba kaya ito? Yes, that's true. We have Robusta coffee here. It's drink all you can. It's my complimentary to all riders, bikers, and then non-bikers. Doon pa lang kung saan kami nagstay, matatanaw na kaagad yung version ng Negros Occi ng Chocolate Hills. Na tinatawag nilang Prosperidad Hills. Ang ganda, di ba?
Ito na yung huling roro namin at mararating na namin ang probinsya ng Cebu. Halos ilang araw na din kami nagmomotor pero okay lang dahil lahat naman kami ay masaya. Thank you, boss. Salamat tayo. So, nandito na tayo. Ito na yung Port of Toledo, mga kapo. Narito na naman ulit tayo sa probinsya ng Cebu. Pagkalapag ng grupo, napasabak ang lahat dahil sa ganda ng ruta. Doon kasi kami dumaan sa TCH o mas kilala sa Trans Central Highway. Ito yung mga bilang ng mga naaksidente at namamatay sa mismong Barangay Gaas. Number of death, 37 mga tao na ang nasasawi dito sa mismong kalsadang ito. Tingnan mo yung 223 injured. Oh. Malamig din doon at talagang mag-e-enjoy kayo dahil maraming kurbada. Grabe yung fog dito. Oh. Nagpa-fog talaga tayo. Ito na yung pinakahinihintay namin dahil mula Metro Manila ay nagmotor pa kami para lang talaga dito. Para sa unang anibersaryo ng PMT dito sa Cebu. Libo-libong mga rider ang nakilahok sa Grand Parade. Isipin nyo kung saan pagaling yung iba sa amin at lahat ng ito ay nagsama-sama para sa iisang layunin ang ipakita ang ganda ng Pilipinas habang nakamotorsiklo. Pagkatapos ng PMT anniversary ride, nagpaiwan na kami ni Capo Unico kasi balak naming mag-ikot-ikot sa Cebu at Negros Oriental. Kakaiba yung rutang ginawa namin patawid mula sa Cebu hanggang Negros Oriental at madami talaga kaming napuntahan at nakitang naggagandahang lugar sa Central Visayas. Siyempre, inumpisahan namin sa isang food trip ang pag-iikot namin dito sa Cebu. Magkano po ang isang buong baboy na ganito na Ito, 10.5. Tapos yung per kilo, nasa magkano po? 600. Nangingilang ako ng konting sample pero tingnan nyo. Yung testing nila dito, ganito kalaki. Grabe. Lasang-lasa ko talaga. Napakasarap. Tulad nung nakita nyo kanina, pagdating pa lang ng lechon dito sa may Paraas, nasa plato na agad. So hindi na natin ito patatagaling at chichibog na tayo. The best pares talaga itong lechon na sa puso. Dito nasaksihan namin ang kalsadahan mula sa bayan ng Karkar, Barile, Ronda hanggang sa bayan ng Mualboal. Doon namin nakita ang kanilang ipinagmamalaking White Beach na talagang pang world class sa ganda. Naalala ko nung nasa Cebu kami na experience naming tagusin yung mountain pass. Mula dun sa may Bajan Highlands, paakyat dun sa may Mantalongon Dalagit. Halos nakaangat na yung mga motor namin ni Capo Unico dahil sa sobrang tarik. Grabe yung ahon, mga kapo. Kaya mo to, ATV. Kaya mo to. Kaya mo. Kaya natin to. Sige. Sige. Grabe ang tarik. Woo! Nung mga panahon kasing yun, yung kalsadang nag-uugnay sa mismong Bajan at Dalagit ay hindi pa tapos yung pagsasaayos. Kaya dinaanan namin yung bako-bako at talagang matitinding off-road. Grabe yun, naaalala ko at nakakamiss daanan dahil solid yung tanawin, solid yung pinagdaanan namin at syempre yung hindi matatawaran yung nakadaan kami doon gamit yung motorsiklo namin. Ito yung first time na dadaanan ko tong lugar ng Bajan. Halos nagfa-fog pa sa itaas. Muntik na nga mag-zero visibility sa kapal ng hamog sa kalsadang dinadaanan naming papuntang Mantalongon. Pinuntahan kasi namin yung tinatawag na Osmeña Peak. Yun yung highest peak sa probinsya ng Cebu. Sa taas nga ng lugar na to, kala mo wala ka sa Pilipinas. Talagang may kukumpara mo yung klima dito at mga tanawin dun sa mga bulubunduki ng Cordillera.
Dito din namin nakita sa mismong Badyan Mantalongon yung kalsadang maituturing na highest motorable route sa probinsya ng Cebu. Sa taas na 2,836 feet, para ka na rin nasa Tinop Ifugao. Tulad nga ng nasabi ko, sa sobrang lamig, talagang kailangan yung mag-jacket at hindi biro yung tanawing makikita niyo dahil isang paraiso ang bubungad sa inyo kapag napuntahan nyo na yung Osmeña Peak. Kinabukasan, bumaba kami patungong Liloan, Santander para tumawid sa Dumaguete. Pero sa kalagitnaan ng aming pagmumotor nadaanan namin itong gilid ng kalsada sa mismong Alcoy na kung saan ay mapapansin yung nasa gilid lang yung napakagandang white beach nila dito. Bago magsimula, syempre, papalagpasin ba naman natin ang hindi kumain ng putot sikwati dito sa kanilang lugar? Pagkatapos mag-almusal, agad na kaming tumulak sa aming unang destinasyon. Was indeed happy, now you're telling me it's over. Yung tubig na makikita nyo dito sa gilid lang ng kalsada, yan talaga mga kapo, kumukulo talaga. At sa sobrang init nito mga kapo, lahat ng nakikita nyong usok na lumalabas na yan ay nagmumula sa mismong sulfur vent ng mismong rock formation na to. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Hindi ko sinasuggest na hawakan nyo ito dahil ito ay mapanganib dahil sobrang init nito at maaari kayong mapaso at magkaroon kayo ng matinding pinsala kapag hinawakan nyo to. Kaya numahampas sa atin yung usok na nagmumula sa mismong rock formation na to. Napakaganda dito mga kapo, kaya sana mabisita nyo rin at makita nyo ng personal itong nabibisita namin. Kailangan lang natin na hindi ma-expose ng matagal dahil amoy sulfur talaga to mga kapo. At ayan nagpa-fog yung salamin ko dahil mainit. Something isn't right when looking back is better. Lingid sa kaalaman ng karamihan, magaganda at malalaki ang kalsadahan dito sa parte ng Negros Oriental. Kaya mag-e-enjoy kayo panigurado kapag dito kayo magra-rides. The mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Sa Negros Oriental, pinuntahan din namin yung Santa Catalina Eco Adventure Park. Siguro mga 3 hours mula Dumaguete City yung layo nun, pero worth it talaga yung pagdayo namin at pagmumotor ng ilang oras kasi nag-enjoy talaga kami ng sobra dun. Maraming mga pwedeng gawin dito sa loob ng Eco Adventure. Isa na yung maglakad sa spiderweb, pero yung pinaka na-enjoy namin ay yung tinatawag nilang Palwa Ride. Gamit ang mga pinagdikit-dikit na palwa ng nyog, hinilera nila ito para mag-iisang tourist attraction. May short palwa ride dito na tinatawag, pero kung gusto nyo ng intense, ito naman yung tinatawag nilang extreme palwa ride. Dito rin sa Negros Oriental, nakakita kami ng isang talon na malaki ang potential na mag-iisang tourist destination sa taglay nitong ganda. Ito
Ito ang Niludhan Falls na matatagpuan sa mismong bayan ng Bayawan. Ang ganda, di ba? Sino nga bang mag-aakala na meron pala ditong nakatagong paraiso sa isa sa mga bayan ng Negros Oriental? Habang pauwi, nagkaroon tayo ng pagkakataon na masilayan ng probinsya ng Masbate. Dahil mula sa Cebu ay tumawid tayo ng Roro at doon nakapagmotor tayo sa mga coastal area ng Masbate. Kung hindi pa na-delay yung Rorong sasakyan sana namin patawid ng Piodoran, baka hindi na namin siguro nakita itong sandbar na malapit lang sa syudad. Sa wakas mga kapo, narating na natin itong napakagandang Bunto Drift na tinatawag nila. Itong Bunto Drift ay isa itong marine sanctuary at meron itong napakalawak na sandbar na magmumula dito at hanggang doon mga kapo. Napakaganda dito at hindi ko inaasahan na mapupuntahan natin itong isang paraiso na di kalayuan doon sa mismong Masbate City. For the lost and found, for the home alone, and for you to come home, you to come home. I let you in, it ain't a sin with all these simulations. Tingnan nyo kung gaano kaganda itong sandbar ng Bunto Drift. Napakaganda dito mga kapo. Ayan o! See the good that we had changed. Napakaganda nitong probinsya ng Masbate at sana masaksihan nyo rin to ng personal. O di ba? Pagkakataon na mismo yung lumalapit sa amin para ma-explore lang yung lugar ng Masbate. Guess I want it all, anyway at all. Thought I missed it by waiting for the game respond. Nitong taong ding ito, nagtangka ulit ako mag-Philippine Loop pero this time naka-big bike naman ako. Bigla kasing nagyaya si Boss G na mag-Philippine Loop na para bang nagyayaya lang mag-breakfast ride sa kung saan. Kaya mula sa Batangas ay bumiyahe kami hanggang marating namin ang Palumpon, Leyte, kung saan nagkita-kita ang grupo kasama si Lara, Puga, Postoni at si Boss F. Let's Ball! First time ko dito sa mismong bayan ng Palumpon. Grabe pala yung ganda ng lugar na ito. Lalong-lalo na yung Kalanggaman Island kaya hindi namin talaga napigilan yung aming mga sarili na mag-enjoy ng sobra. Are you ready, Puga? Ready! Why are you running away when you say the lie? Is it because you can't get over yourself tonight? Listen to the sirens, you'll hear them call. Be the first, you don't even bother at all. When there's no one to blame, it's a hoax, it's a shame, that's all. Dami kong mga natuklasan sa lugar. Isa na sa mga tumatak sa akin, yung pagkain nila na tinatawag nilang salparo. Real and fine. Dito rin ako nakakita ng mga mangrove forest na hugis puso. And it brings me down. And it brings me down.
At yung pinaka-paborito ko, yung pagdating ng dapit hapon sa mismong baybayin ng Palumpon. First time kong makakita ng mga fruit bat na mas malaki pa sa tao na lumilipad sa langit ng baybayin ng Palumpon. Hear the crowd scream, hey, hey, let us go. I wouldn't let you settle down here below. When there's no Hindi ko man na-explore ng matagal itong bayan ng Palumpon, pero baka sa lugar na marami pang lugar dito na pwede nyong makita. Kaya sana makabalik ako dito para naman mas maipakita ko pa sa inyo itong parte ng Leyte. feel that this place is real fine. It's a long last battle, no one will take the time. And it brings me down. Nagkaroon din tayo ng chance na ma-explore yung probinsya ng Quirino sa hilagang parte ng Luzon. Naimbitahan kasi tayo dun na makisaya sa Unity Ride at dahil na nasa Quirino na din tayo, di ko na pinalampas yung ma-explore. Bumungad sa akin ng kaliwat ka ng mga tanim ng mais at ang nakakabilib dito, lahat ng makikita mo kahit sa tuktok ng bundok ay may tanim ng mais. Di ko man nalapitan ng personal yung Mount Moria Praying Mountain. Batid ko na maganda ito balikan sa mga susunod na magagawi ako sa Quirino. Pero pinuntahan ko syempre, ano pa nga ba? Kundi yung tanyag na landingan viewpoint sa Nagtipunan. Pinagdaanan natin yung mga kurbada at umakyat tayo sa tuktok kung saan mas nakita natin ang overlooking ng Nagtipunan. Simple lang dito pero yung pagkasimple ng lugar na to, yung nagbibigay ng kakaibang ganda na kahit sino, marerelax talaga sa ganda. Ine-enjoy na lang natin mga kapo yung tanawin. Ewan ko kung kita ba sa camera natin, napakapayapa dito at napakalayo sa magulong mundo. Ang ganda. Nagkaroon din tayo ng pagkakataong madaanan muli ang coastal road ng Dipaculao. Hanggang Baler at yung Labi River sa Bungabon. Ang daming nagbago, ang daming nadagdag, pero isa lang ang nananatili. Ang sarap pa rin mag-road trip na to sa rutang to. When we don't feel the same, we've come a long way. Ngayong taon, nag-long ride ulit kami ni Kapo Unico dahil naimbitahan kami nga lumahok sa Unity Ride na gaganapin sa Ormoc City. Kaya nagmotor kami ng halos sa 2 araw mula Metro Manila hanggang dun sa may Leyte. Habang papunta, nadaanan namin yung nag-aalborotong Bulkang Bayon hanggang sa dumiretso na kami pamatnog at tumawid na kami pa Allen Northern Samar. Maraming mga lugar sa Northern Samar na ngayon ko lang nakita. Madalas gabi kasi pag nadadaan ako dito. Pero nagulat ako na ganito pala yung itsura ng coastal area na madadaanan ninyo. Madalas talaga yung mga dinadaan-daanan nyo lang, yun pala yung mas may magandang view ng tanawin sa lugar. Pagdating namin sa bayan ng Calbiga, nadaanan namin itong dambuhalang mga ribult na sigurado akong magiging isang sikat na tourist destination balang araw. Aminado tayo na grabe yung lubak sa probinsya ng Samar. Pero alam nyo ba na kaliwat kanan na yung pagsasaayos ng kalsadahan? Kaya sa mga biyaherong madadaan dito, iba yung pag-iingat muna ang kailangan. Dahil pasasaan pa, magiging maayos din ang kalsadahan ng probinsya ng Samar. Maggagabi na nung narating namin yung syudad ng Tacloban. Di ko inaasahan na makikita ko ang San Juanico Bridge na may night display. First time ko ulit itong dadaan sa tulay na ito na may ganitong eksena. Patawid na tayo mga kapo. We are now leaving the island of Samar. At nakalagay na, welcome to Leyte! Nandito na tayo! Mas
mas gumanda lalo yung experience namin sa pagtawid ng Leyte mula sa Samar. Isang pangarap din yung natupad ngayong taon. Kung iisipin mo nga, simple lang naman yung nangyari. Nagsisimula pa lang ako mag-motovlog, madalas naririnig ko na yung Agas-Agas Bridge. Kaya natutuwa ako dahil napuntahan ko siya ngayong taon. Ito na mga kapo, yung Agas-Agas Bridge. Wow! Welcome! Agas-Agas Bridge. Di ko inakala na napakataas pala talaga ng tulay na yun sa personal. Habang nasa bayan kami ng Dulag, may naririnig kaming mga kwento na marami daw ditong historical place na napabayaan lang kahit pati mga residente dito. Lahat sila nagsasabi na Hindi naman yung palo, yung Kandahog doon, Kandaw dito river. Hindi yung palo yun, dito talaga. Hindi po sa Palos. kung ano man ang katotohanan sa likod ng mga kwento, isa lang ang mananatiling konkreto na bumalik si General MacArthur upang isakatuparan sa salitang binitawan niya na I shall return. Nga pala kung naaalala ninyo, mahilig kong puntahan yung mga kilometer zero sa Pilipinas. Marahil yung iba dito ay magugulat dahil ang alam lang nila ay dun sa may Luneta Park. Pero marami po sila. 34 po sila lahat at nakakalat po ito paikot ng Pilipinas. Ngayong taon, nakatatlo lang tayo. Yung hinahanap natin last year sa Iloilo, nakita na natin ngayong taon. Sino bang mag-aakala na yung Arroyo Fountain malapit sa lumang provincial capital, yun na pala mismo yung kilometer zero ng buong Panay Island? Alam nyo kung bakit? Diyan kasi mismo sa eksaktong lugar na kinalalagyan ng fountain, unang nakatindig ang flagpole ng Iloilo. Tapos nabisita din natin yung kilometer zero sa rodeo capital sa Masbate at yung kilometer zero sa Leyte na konektado sa kasaysayan ng Tacloban City. Minsan na kasi itong naging kabisera, hindi lang ng Leyte, kundi ng buong Pilipinas. O diba? Isang trivia na naman ang inyong natuklasan. Ngayong taong ding ito, nakapagmotor din tayo sa mga iilang bayan sa Bicolandia. Nariyan na nung ating nasilayan yung Bulusan Lake sa Sorsogon. Yung mga coastal area at yung mga karitig bayan ng Barcelona at Gubat. Tapos nabisita din natin yung Bulalakaw Hill sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. At yung sumakay tayo ng trolley dun sa may Del Gallego kung saan dumaan tayo sa isang luma pero makasaysayang riles. Dito kasi sa mismong riles na ito, nagsalubungan ng mga riles ng Metro Manila at ng Bicolandia. Habang papunta ng Siruma, nasiraan tayo sa may Tiwi Albay. Buti na lang at nandyan ang ating kaibigan na di tayo iniwan at hinila tayo. Hirapan si Capo Unico, naiiya tuloy ako sa kaibigan to.
kaibigan ko, nahihirapan, lalo na ito. Mukhang naalog at lumuwag yung ECU socket ng motor natin dahil sa mga lubak ng Samar. Pero nagawa naman ng paraan kaya nakapag-explore tayo sa Siruma at dinaanan namin yung off-road papunta sa barangay ng San Ramon. Siyempre, di ko pinalampas na muling daanan yung paikot ng Daldagon kung saan nadaanan namin yung Daldagon Dam bago umakyat sa matatarik na off-road. Ingat ka, may bato ha! Woo! Grabe yung kasama ko. 2 taon din nung huli ko itong dinaanan dahil nga sa tarik. Pero katulad pa rin ng dati, ito yung bumungad sa amin sa tuktok. Mula sa M. Veranda kung saan kami tumuloy, sumakay kami ng bangka at dadalhin daw kami sa isa sa mga isla na hindi pa daw napupuntahan ng mga tao. Pero di namin inakala na sasagupain pala namin yung mga naglalaki ang alon bago namin marating yung sinasabi nilang isla dahil nakaharap na tayo halos sa open sea ng Dagat Pasipiko. Malayo pa lang natatanaw ko na yung isla. Meron ditong kuweba na kung saan dito na kami nagtanghalian at nag-swimming sa napakalinis na tubig. Pero dahil na-curious kami kung ano ang itsura ng isla mula sa itaas, umakyat kami at dinaanan namin yung mga matutulis na bato at ito yung bumungad sa amin. Last year, sinabi ko sa sarili ko na babalik ako sa Mindanao. Kaso, kinapos tayo sa budget. Hindi kasi biro yung gastos na gagawin natin pag nagmotor tayo mula Manila hanggang Mindanao. Andun yung gastos sa pagkain, sa gasolina sa ating motor, kung saan tayo matutulog. At kapag tatawid naman tayo sa mga isla, yan andun yung gastos sa Roro. Kaya sabi ko sa sarili ko, mag-iikot-ikot na lang muna ako sa mga iilang lugar dito sa Luzon. Dito naman tayo napadpad sa malayong probinsya sa bayan ng Luna, Apayao. Dito natuklasan natin itong nakatagong underground river na may taglay na kakaibang ganda. O diba? Kahit kayo nagulat na meron palang ganito dito, kahit ako nga namangha dahil napakalinaw ng tubig dito. Idagdag mo pa dito yung underground river na kung saan makakakita kayo ng iba't ibang rock formation sa loob ng kuweba. Di kalayuan mula sa Lusok Cave, dinayo naman natin itong dating pinamumugaran raw ng mga nice people around sa Marag Valley. Pero bago natin marating yung lugar na yun, tumawid muna tayo sa Gahitang Ilog. Kaya wala tayong choice kundi tanggalin ang ating mga sapatos at tumawid sa Dupag River. At para makarating sa tuktok, pagdadaanan nyo munang tumuntong sa matutulis na bato. Napakadelikado nito. Napakadelikado nito. Pagkasyay ng sarili sa makikipot na lagusan.
buhatin ang sarili kahit wala nang makapitan o maapakan. Dito rin tayo bababa. Grabe to. Kakaibang adventure to dahil sa isang maling galaw lang ay pwede tayong maaksidente. Grabe. Sa lahat ng inakyat ko sa buong buhay ko, ito na yung pinakamahirap. Pero biro mga kapo, napakakipot nitong dinadaanan natin at wala tayong mahawakan. Diyos ko Lord. Aray. Final assault na to. Akyatan na. Ay, grabe. Akyatan pa. Kunti na lang. Pero sulit ang pagod kapag nasa tuktok na kayo dahil ito ang makikita nyo. Sino nga ba mag-aakala na ang dating kuta ng mga NPA ngayon mukha na ng turismo sa Apayao? Naalala ko, nakabalik nga pala tayo sa Cebu nung nanalo tayo sa DOT7 video contest. Tapos nagrenta tayo ng maliit na motor at nag-ride tayo ulit papuntang Dalaget dun sa pinaka-favorite part ko ng Cebu. Dito ko nakita kung paano mano-manong binubuhat yung mga basket-basket ng gulay mula sa taniman. Hindi biro ang bigat nito dahil bawat basket ay may lamang 200 kilo. Ang taas nito. Tulad nga ng nasabi ko sa parte ng Cebu, Mantalongon ang pinakapaborito ko. Malamig kasi ang klima dito at may magandang tanawin kaya napabalik ako sa tanyag na kurbada na ngayon ay tinatawag na nilang Queen's Cut. Napakaganda ng spot na to. Medyo matarik lang talaga pero kung ganito ba naman yung tanawin, sino nga ba ang hindi mapapahinto sa gilid para mag-selfie? Tapos sa unahan lang, nabalitaan ko na yung dinaanan dati namin ni Capo Unico ay may overlooking pala sa tuktok. Di ko to napansin kaya nung nakabalik ako sa Cebu kahit hirap yung maliit na motor na dala-dala natin, ay inakyat natin ito dun sa tuktok. Tapos ito yung tanawin na makikita nyo na sinasabi nila. May binalikan din akong spot sa Planas Isabela na pwede niyong maikumpara doon sa tanyag na impasugong ng bukid nun. Dito naman sa Isabela, ito yung tinatawag nila Planas Rolling Hills. Sa kasamaang palad, patuloy yung paglaki ng ukas sa bundok. Ginagawa kasing sanitary landfill yung lugar. Nakakapanghinayang lang yung lugar sana na pwedeng magbigay ng malaking oportunidad na maging sikat na tourist destination ay unti-unti nang nababaliwala at nagiging isang tambakan ng basura. Bago matapos itong ating video, may mga lugar din tayong pinuntahan sa mga liblib na parte ng Albay at Sorsogon. Ating sinilip ang mga kalsadahang papuntang Bacon at Manito Albay kung saan pinuntahan natin yung Mag-Aso Lake at yung tinatawag nilang Boiling Mud Pool. Dahil pwede daw magluto ng itlog, binigyan tayo ng mga lokal dito. At dahil nga sa init na idudulot ng mga tubig dito, susubukan natin magluto ng itlog.
Dito sa liblib na sitio ng Inang Maharang, nakita natin yung kumukulong putik. First time ko ding makakita ng isang sulfur vent dito sa Luzon. Dahil yung unang beses na nakakita ako nito ay dun pa sa may Valencia, Negros Oriental. Maraming mga lugar dito sa Albay ang magkakalapit yung mga tourist spot, lalong-lalo na sa bayan ng Kamalig. Isa na riyan yung Sumlang Lake na kahit ako nagulat ako sa laki ng potensyal ng lugar. Lalo na siguro kapag dumami palalo yung lotus sa lugar. At dahil nakaharap ito sa Daragang Mayon, magdaragdag ito ng ganda sa lugar. Habang pupunta tayo sa Kitinday, ito namang Kituinan Hills ang isa sa perfect spot kung gusto nyo mag-selfie kay Mayon. Kung nagsasawa na kayo sa Kagsawa Ruins, dito kayo pumunta, maganda dito. At minsan nagfa-fog din dito dahil nasa taas tayo ng hill ng Barangay Tinago. Kung iniisip mo na nasa Bohol ka, pues nagkakamali ka. Pinuntahan natin ang nakatagong paraiso sa Kitinday. Sa kalsada pa lang, mababakas mo na yung pinagbago ng lugar. Dati na kasi akong nakadaan dito pero di pa sementado yung lugar dati. Pero kita mo naman, pati yung pag-akyat sa mismong viewing deck ng Kitinday ay nakasemento na. Dalawa lang yung pagpipilian nyo dito kung right or left side view deck. Kahit alin man dyan sa dalawa, parehas nyong makikita itong mga naggagandahang tanawin na tinatawag nilang Kitinday Green Hills. Ngayong taon din sinubukan natin akyatin yung pinaka-crater ng Bulkang Bulusan. Ito yung isa sa mga pinaka-aktibong bulkan sa buong Pilipinas. Kung hindi po ako nagkakamali, ito yung pang-apat na pinaka-aktibo. At sa pag-akyat natin, doon natin na-experience dahil ito yung kauna-unahang kong major hike na ginawa ko. At talagang nabigla ako dahil sobrang hirap pala talaga, lalong-lalo na nung nandun ka na sa last part kung saan sobrang assault na dinaanan natin. Pero pagkatapos naman ng ilang araw at ilang oras na pag-akyat, kapag narating nyo na yung pinaka-summit ng Bulkang Bulusan, mawawala lahat ng pagod nyo. Dahil nabitin ako, pinuntahan ko din yung ikatlong pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Pinagdaanan ko yung matatarik na kurbadahan sa Tagaytay-Talisay Road na tinaguri ang isa sa pinakadelikadong zigzag road ng Calabarzon. Tapos bumisita tayo saglit sa palaisdaan sa Lawan ng Taal. Pagkatapos nun, agad na kaming nagtungo lula ng bangka hanggang sa pinakasafe na lugar na pwedeng makatapak sa mismong pulo o Taal Volcano Island. Hindi man tayo nakalapit sa mismong crater pero kitang-kita ko naman yung mga naging epekto nung mga huling pagputok ng Bulkang Taal. Natuyo ang mga bundok, nagkaroon ng mga kanal na siyang dinadaluyan daw ng mga lahar at mga inabandonang bahay at eskwelahan. Nakakalungkot lang dahil nitong mga nakaraang linggo lang, nasira yung motor ko na ADB 150 dun sa Baguio City. Naisipan ko kasi mag-ride sana kahit mabilisan lang pero dahil nagka-aberya, nagrenta na lang ako ng motor para lang matuloy yung ride na balak ko. Pinuntahan ko ang mga iilang lugar sa Bocod, Benguet na marahil ngayon nyo palang makikita. Nariyan na yung pinuntahan natin, yung Banao Lake sa Bocod. Tapos dinaanan natin yung hanging bridge na kung saan nalula ako sa taas dahil ito yung unang pagkakataong dumaan ako ng nakamotor sa hanging bridge sa itaas ng lawa ng Banao. Dahan-dahan tayo. Grabe ito mga kaapo. ADB! Grabe! Natatakot ako! Grabe! Nadaanan din natin itong ilog sa gilid ng kalsada at dahil hindi tayo nakontento, bumaba pa tayo para makita natin ng malapitan ang ganda ng ilog na parte ng Agno River. Pero ang pinakamalupit dito yung nadiskubre nating batis sa Dangkalan, Bocod, Benguet dahil ang batis dito ay kumukulo.
Dito sa mismong ating paanan, meron din ditong butas na tinatawag na Badakbak, kung saan hinango yung pangalan ng lugar na ito dahil ang Badakbak ay salitang Ibaloy na ibig sabihin ay kumukulo o bumubulwak. Paparinig ko sa inyo yung tunog ng bumubulwak na Badakbak. Hindi man tayo natuloy ngayong taon sa Mindanao dahil una, nasira yung motor natin at hindi ko pa alam kung kailan ulit tayo makakapagmotor. Pangalawa, kailangan natin ng malaking budget dahil hindi biro yung magmotor mula Manila hanggang Mindanao at babalik ulit tayo sa Metro Manila. Pero kahit hindi man natuloy yung plano natin, mas marami pa rin naman tayong napuntahan at nakitang mga lugar at na-experience ngayong taon. Yung tanong nyo sa akin kanina kung ano-ano nga ba yung mga lugar na magaganda, ako na nagsasabi sa inyo, kahit ako na ilang taon nang nagmumotor at umiikot sa Pilipinas, para bang hindi nauubos yung mga lugar na natutuklasan ko. Hindi man natin kayang puntahan sabay-sabay dahil syempre malaking budget yung kakailanganin natin. Hindi ko nga alam kung paano ko nasusustain yung ganitong content. Ito kasi yung content na kailangan marami kang pondo, marami kang extra money para mapuntahan yung malalayong probinsya. Hindi biro yung gastos kapag naging motovlog adventure kayo kasi kailangan yung pumunta sa mga malalayong lugar. Yung inaakala ng marami na kesyo malaki daw yung kitaan kasi panay gala daw ako. Para sa akin kasi sobrang priceless na yung makapunta at makita ko yung personal yung mga lugar na dati ko lang naririnig tapos napuntahan ko at nakita ng personal. Ginagawa ko to hindi para lang sa sarili ko. Ginagawa ko lang naman ito dahil gusto makatulong sa mga maliliit na komunidad. Gusto ko makilala yung lugar nila kahit nasa kaloob-looban at sobrang liblib na. Dahil alam ko mas deserve ng lugar na yun na makilala at sumikat. Gusto ko mas maraming makakita na kapwa ko Pilipino na, uy, may ganito dito, puntahan nyo, maganda doon. Kaya sa bawat video na ginagawa ko, sinasabi ko sa sarili ko, sana may makapanood para makita din nila kahit sa video man lang yung mga nakita ko. Kasi sayang sobrang daming lugar na underrated tapos di naman masyado pinupuntahan. Sayang kasi yung lugar kapag nakita nyo yung lugar tapos walang tao. Hindi ko kasi alam kung hanggang kailan ko to kayang gawin. Kaya hanggat kaya kong gumawa ng content para sa turismo, gagawin ko. Bawat video, 100% ibibigay ko yung best effort para lang magawa ko ng maganda yung edit, para maganda yung kalabasan. Baka sakali kasi nga makahikayat ako ng mga tao na pwedeng pumunta sa mismong mga lugar na nakita ko. Sa pagtatapos nitong video ito, gusto kong ipabatid sa lahat ng makakapanood. Maraming mga lugar sa Pilipinas ang naghihintay lang na madiskubre. Marami dyan, hahanapin mo lang at gagawa ng ibang anggulo at kwento. Di ko sinasabing tularan nyo ako. Wag, mahirap at delikadong magmotor lalo na kapag mag-isa lang kayo. Pero pwede nyo din akong gayahin in a way na ipakita nyo rin yung mga nakatagong paraiso sa ating bansa. Pumunta kayo sa mga lugar na hindi nyo pa nararating, yung mga lugar na hindi nyo pa naririnig. Andun kasi yung pakiramdam na kapag hindi nyo alam yung lugar, panay tingin na kayo sa paligid. Wag na wag kayong manghihinayang huminto kapag may pagkakataon at kapag may pumasok sa isip nyo na, uy, magpa-picture tayo dito dahil maganda yung spot na yun. Sulitin nyo yung bawat segundo dahil hindi lahat ng mga madadaanan ninyo pare-parehas na ng tanawin. Kaya kapag may pagkakataon, picture kayo doon o kaya palipad ng drone para maramdaman nyo din yung pakiramdam ko sa tuwing nakakakita ko ng mga bagong kalsada, mga bagong tanawin. Yung pakiramdam ba na, wow, may ganito pala sa Pilipinas. Sa dami ng isla meron ang ating bansa, hindi kayo mauubusan na pwedeng puntahan at pwedeng ikwento. At mula dito sa San Juanico Bridge na nag-uugnay sa probinsya ng Samar at Leyte, at mula dito sa tuktok ng Bulalakaw Hills, at mula dito sa tuktok kung saan makikita nyo itong Kitinday Green Hill, at mula dito sa tuktok ng Osmeña Peak, at mula dito sa Badekbek Sulphur Spring, at mula dito sa Sogod Southern Leyte, at mula dito sa tuktok ng Dupag Rock Formation, at mula dito sa Colombio Sultan Kudarat, at mula dito sa Blackbird Crater na matatagpuan dito sa Bulkan ng Bulusan. Nais kong iparating sa inyo mga kapo na napakaganda ng Pilipinas at isa lamang itong sa mga dapat nyong makita ng personal at sa pamamagitan ng ating pagmumotorsiklo ay susubukan nating libutin at ikutin yung mga nakatagong tourist destination. Dahil Pilipinas muna, bago ibang bansa!